Hello guys, nakikita nyo naman kung gaano kaganda yung na-install natin na motorcycle projector lens. Ito pa pag nagana siya, steady lang. Pag nag-blink siya, yun, pag nag-brake ka na. Hey guys! Welcome to NC Black and this is Minard Santos. Now, nakabili po tayo ng motorcycle projector lens and samahan niyo ako kung paano i-install. Plug and play. So guys, ito po yung nabili natin sa Shopee. Sa halagang 195 kasama na yung shipping niya. So buksan natin. So ayun. Ito yung nabili natin na motorcycle projector lens. Actually meron akong isa nandun sa sa sporty ko. Then bumili ako kasi mas maganda yung style niya, saka design. Nagbi-blink nagbi-blink siya pag pag nag-brake. Motor parts, motorcycle projector. Tara, install natin. So ito na guys, so nakikita nyo naman na natanggal ko na yung yung allen screw natin. So dalawang allen screw. So ito na guys, so bago pa natin yung yung mabili natin na bagong projector lens, motorcycle projector sa taillight. Actually plug and play na po ito. Maganda. So ayan na po. Suga. Nakita nyo naman kung gaano kaganda yung nabili ko natin. Tanga sa off ang suga. Let's off ang brake. Wait. Off ang suga. Brake. Wait ang brake. Brake. Wait. Suga. Let's off. Then, sige pa. Ikot lang suga. Push pa. Baru nga to. Sige, brake. So nakikita nyo naman guys. Ayan na po. Tapos na po natin i-install. Actually ito yung projector. Ito yung bago. Tsaka dito guys, mas maganda pag walang po. Mas maganda yung pag clear yung nyo, yung cover ng tail nyo. Para mas nakikita natin yung ilaw ng projector natin. So ito na po. Maraming salamat and don't forget to subscribe and click the notification bell. Thank you.